Hindi, ano talaga, no? Maliit. Dito kayo nasisiksikan, di ba? Opo. Mga angels. Spike. Okay na. Ganda. Angel type. Grabe. Ayan mga kalingap, marahil na aga sa Induga Boss, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa ikataas. At syempre, thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, sa kanya may bahay, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Ayan, huwag nating skip yung kanilang mga ads para dun man lang is makatulong tayo sa kanilang mga programa, di ba, sa kanilang pabahay, sa kanilang mga scholar. At ito na nga, bale, si Joy. Ayan, re-reaction na natin ulit si Joy. Na-miss nyo ba si Joy? Ayan, bale, ayan, nakita nyo yung ganda ng bahay. Kasi nga, dun sa tinitirhan niya ngayon, parang napakadelikado. Ito, panoorin natin ng sabay-sabay kung bakit ba lilipat si Joy ng tinutuluyan. Kasi 'di ba nagbo-boarding house lang siya dahil malayo yung bahay nila, yung pinagawa ni Kalingap Rab sa sa school niya ngayon. Ito, sabay-sabay natin panoorin at alamin. Ayan, good morning po mga kalingap. Welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay dito tayo kina Joy. Po yung kapunta sa apartment nila. Ano? 'Di ba? Tingnan niyo yung daan. Iskinita lang diyan. Iskinita lang 'yan. Paano kung 'di ba kasi hindi maiwasan kapag ganyan mga na level ng estudyante, ginagabi ng uwi. Napakadelikado ng ng daan. Tapos sa dulo, meron pang open na Ayan, tingnan natin. And ayan, sasama po natin siya para maghanap po ng bagong apartment na malilipatan. Ayan, thank you po pala sa Team Solid Kalingap Negros. Ayan, sila po yung... Ayan, yun pala yung Team Solid Kalingap Negros. Yun yung magsusupport kay Joy para sa kanyang sa apartment na babayaran buwan-buwan, di ba? Yan yung yan yung kagandahan sa mga naging beneficiary ni Kalingap Rab na hangga't may sumusuporta, hangga't may nag-sponsor, hangga't may nakakaalala, hindi yan papabayaan ng Kalingap Rab. Hindi yan pababayaan ng Kalingap, talagang i-update nila palagi. Pero syempre kapag wala na nag-update, wala na nangungumusta, wala na nag-sponsor, syempre sila Kalingap Rab is continue lang yan sa pagtulong sa mga ibang tao, naghahanap sila ng ibang matutulungan. Kaya napakaswerte nila Joy, nila Dara na patuloy pa rin may tumutulong kahit tapos na silang pabahayan. Diba? Ito, continue na tayo. Nag-sponsor ng pangbayad po sa boarding house po ni Joy. Ano? Para natin po ang Team Solid sa Kalingap Negros. At ano yan? Buwan-buwan yan, pre. Buwan-buwan. Wow, sana all. Thank you po. Thank you. 7,000 yun. Hindi na magaling si Joy. Grabe, 7,000 buwan-buwan para sa tutuluyan ni Joy. Sana all talaga. Kami nga 3K lang, hirap pa. Pero syempre, Jesus provide. O saka, tingnan mo naman yung lugar nila, Basuran dito. Delikado. Yan yung pintong maliit. Diba, nakita nyo yung pintong maliit? Malapit dyan yung pintuan nila Joy, 'di ba? Nakakatakot din. Oo. Ayan. Oh, ba't nandito si David? Oh, bro. Ano pre, andyan? Diyan ha. Sinecheck ko yung mga kung safe pa. Oo. Grabe. Ito po, yan. Dito lang po siya nagbo-board. At dito nagsasama-sama yung mga angels tuwing. Ayun, yun yung isa pang dahilan o ikinaganda ng paglilipat ni Joy, 'di ba? Kasi kahit papaano kapag inaabot ng alangan ng oras sa mga kay angels, sa mga Kalingap angels, diyan talaga kay Joy tumutuloy kasi 'di ba, free sila. Ayan, nagbo-board lang si Joy. Kumpara nga naman kung tutuloy kina Kalingap Rab, pa rin sila, andun pa rin, may hiya pa rin sila. Ano sila, pag ginabi tayo sa vlog, dito sila Hindi pa lang natutulog. yung Ayun nga, Hindi nga, yan talaga yan? Oh, yun Ano lang yung yan, isa? bro. Bahay din yung kabila yan. Kwarto din. Sabi pa lang. Ayan po, basuran po dito sa Yan, likod. open yung open yung area. Talaga dito, bro. Delikado nga. Tingnan mo naman, open to. Open baga. Ouch yun, spotter na yan. Paano na lang kung naglalakad dyan kung may naglalakad dyan na babae o sila Joy, tapos may nakatago dyan sa gilid, hilahin na lang, no?
So, andito po tayo, ang Team K-Boys, Team Kalinga, para maghanap po ng bagong malilipatan ni Joy. Para naman tuwing mag-overnight yung Kalingap Angels, Pero nakakatakot talaga, hindi ako makamove on. Yung parating ka pa lang, tapos liliko ka pa kanan. Iniisip mo baka may tao sa ano, dyan sa may gate na yan. Ayan, continue na tayo. ay ano, maganda naman yung lugar, maganda yung... Nakasim sila. Marami pati sila, puro babae. Siksikan nga sila nung nakaraan. Oo, ayaw naman nilang sa bahay, pwede sana doon. Kaso ayaw nila, gusto nila yung Sama sila. sama-sama sila. Close na sila. Ayan po. Join ka po. Joy, ayos ka lang? Ayos ka lang ba dyan? Ayan. Ano po? Tara, ano, kumusta? Ano po? Parang inuubo ka, narinig ko ah. Unti lang Ha? po. Unti lang po. Kunti lang. Ayan po. Ito lang po yung space ni Joy, oh. Oh. Ayan. Isang ano nga lang. Hindi pa lang. Isang di pa lang. So, dyan po si Joy natutulog. Ayan. Bigaan ng diwata. Ano, kumusta Joy? Buti wala kang pasok ngayon. Wala po. Talaga namang magsisiksikan yung mga angels dyan, no? Pero kahit siksikan sila, masaya sila. Nag-ano lang po kami ng cheer dance. Cheer dance? Wow, cheer dancer ka na? Hindi po, para sa grades. Ah, para sa grades. Ang galing ha. Di na ano ka yung na ganun-ganun. Na-split sa ere. Hindi. Ayan po. So, maliit. Ano talaga, no? Maliit. Dito kayo nasisiksikan, di ba? Opo. Mga angels. Kalingap angels. Tapos ito yung CR nila, oh. Oh. Walang pinto. Ano yan? Ba't walang pinto? Wala po. Wala. Kumusta naman dito? Wala pa namang ano nangyayari dito na nakakatakot. Wala na po. Wala pa naman. Uy, Sabihin mo na. bakit? Parang meron, sabi ni David, sabihin mo na. Meron? May nakatok. Nakakanoto to. Opo. Hindi nga. Sino? Hindi ako. Bakit? Wow. Nakatayo ng balahibo. Kasi pagbukas mo ng pintuan, tapos makikita mo yung gate na maliit doon, no, yung bakanting lupa. Ito, anong kakatok? Wala ko ba yun? Oy, mami na kayo, sinong kumakatok? Baka si Lolo. Hindi ko yan. Ano kumakatok? Anong oras? Ang mga alas 12 po. Wala, alas 12. Ano buksan? Hindi nga po nagpunas. Ano yung buksan? Baka lasing o kaya yan. Nagsasalita ba? Hindi po. Hindi. Nakatok lang. Tapos pag bubuksan, wala na. Ah, binubuksan mo? Binubuksan? Pag wala na yung kumakatok Nakakatakot naman yun, pagbukas mo na ko. sa kang binubuksan. Apo. Para hindi na nakakatakot. binubuksan. Grabe. So, ano talaga? Nakakatakot talaga dito. Dangerous. Ano? So, tara, hanap tayo. Sana may mahanap tayo ngayon, ha? Sana may mahanap tayo ngayong araw. Ikaw, huwag ka na magkakatok, ha? Ba't may nagkakatok na? Pag ginalaban. Nagkakatok daw. Tuwing alas 12. Grabe. Makatakot eh. Ito, ata, ano? Joke lang. Nandito pala si Lolo. So, tara po, maghanap po tayo. Sana may makita po tayo ngayon na malilipatan ni Joy Diwata. Napakaswerte naman talaga ng K-Angels. Galing. Si Dara, si Joy, si Rose Ann, si Carla, sino pa ba? Si Beyonce, si Eden, si Milka, di ba? Ang talaga, ang tingin ko talaga sa kanila mga angels, ang pinakakalog is si Rose Ann, di ba? Tapos alam nyo, si ano talaga si Carla, tingin ko sa kanya, kalog, maingay, bungisngisin, palatawa. Siguro ano lang talaga siya, camera shy. Kasi ano kapag may mga nakakatawa moment, tawang-tawa din siya, ano siya, na pusngak, no, ganyan. Ganyan, di ba? Kasi hindi katulad nila, kapag kahit natatawa na, naka-smile lang, tahimik lang din. Pero si talaga si Carla, kapag natatawa siya, napusngak siya, pero pigil yung tawa. Siguro kapag nawala na yung camera shy niya, lalabas yung pagkaano niya. Para din siyang si Rose Ann. Bali, meron nga ako napanood dito na sabi nga ni Joy, si Carla, parang si Rose Ann din. Ang pinakatahimik daw sa kanila, si Eden. At diba?
Nag-advance na. Ayan, panoorin natin. Pero sana, kapag nawala na yung camera shy ni Carla, hindi siya mabash, 'di ba? Baka sabihin na naman. Yun, 'di ba? Sana hindi siya mabash kasi baka sabihin na naman ng iba, porket matagal na, porket kilala na, nagbago na. Siyempre, 'di ba? Ang tagal-tagal nating hinihintay na mawala yung pagkamahiyain ni Carla siya sa camera, tapos baka one time, mga ilang buwan lang mawala na yung camera shy niya, mabash naman siya. Kaya sana wag naman, 'di ba? Kasi tingin ko talaga kay Carla, bungis-ngisin, maingay, palatawa kasi yung boses niya buo eh, 'di ba? Hindi talaga as in kimi yung boses. Tapos kapag natatawa siya, basta. Ito muna tayo kay Joy. Kaya po, naghanap po kami ngayon ng malilibatan. Joy. Ano ba na magtalong dito sa Ganda po na. Bali, marami din pala sila napuntahan na bahay. Ano dito? Yan yato yung unang pinuntahan nila. Ganda oh. Available kaya dito? Ito naman yung pangalawa. Baka puno sa isa. Tingnan po natin dito kung meron. Ano po ba ito po? Galing naman, no? Natin yung loob. So, At ito yung pangatlo na ito na kaya yung magiging bagong tahanan ni Joy habang nag-aaral. mga kalinga po, ang ganda nitong nakita natin. Check natin po. Mag-ulan, lakas ng ulan. Ayan. Ayan, siguro kaya 'di ba, may ubo-ubo na si Joy, kaya siguro mas nagkasakit siya o kaya kaya siguro nagtuloy-tuloy yung sakit ni Joy dahil yun, masama na nga yung pakiramdam niya, tapos ay nagpaulan pa siya. Nag-inquire na sila, David. Ganda. Ganda. Kaso walang tayo na. Oh, pahawak daw. Wow. Ayun. Ganda. Sana all. Ganda, no? Ang ganda dito. Ganda, yayamanin. Ganda, ganda. Andito naman si Arjun. Ayan, pakinggan natin. Maganda ba yung bahay? Nako, sana makalipat ka na, no? Kasi delikado lang sa dati. Alam mo na, madaming mga manyakis. Tapos madaming mga ano ka. Kaya delikado. Kaya makalipat ka na. Sana makalipat ka na ganun. Salamat, Arjun. Salamat sa concern mo. Walang anuhan. Basta wag kayo yun tayo. Tara, Joy. Ano? Spike. Okay. Wow, di ba parang mga bagong gawa. Yeah. Ganda. Grabe. At mamaya pa daw yung ano, Ha? may-ari. Mamaya pa? Anong oras? Eh di balikan na lang natin. Ganda. Balikan na lang natin. Pa-reserve na kamo tayo. Ano, Joy, masabi? Maganda? Di ba? Ang ganda, no? Bagay na bagay dyan si Joy. Bagay na bagay dito ang Kalinga Angels. Kalingap Angels pala, hindi lang si Joy. Ha? Unit Kapag inaabot ng alanganing oras ang Kalingap Angels, dyan kay Joy tumutuloy. daw tayo? Maganda, maganda. So, mamaya pa daw po, alas 4. Sige, sige. Balikan na lang natin. Ano, Joy? Balikan na tayo dito. Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating kunting share. 'Di ba? Sana yan na yung makuha talaga nila Kalingap Rab para kay Joy na tutuluyan habang nag-aaral. Kasi ang ganda, parang nakaka-fresh ng utak. Kasi ang ano niya, ang aliwalas, parang bagong gawa nga lang no?
Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.